No? Last 2 weeks ago, nagpa-test ako ng gamit ng aking blood sugar. 5.23 ang aking blood sugar. Perfect! Okay. So, eventually, okay, yun ang epekto. So, alam ko, pag take ko ulit, ganun pa rin ang epekto sa akin. Ginagawa ko, inom lang ako ng tubig. So, yun yung, nagkakaroon ako ng element reaction. Yun yung first 2 phases ko. Ngayon, okay na. No? So, depende sa individual. Okay? Next, after scanning, we have what? So, scanning, cleansing, rejuvenation. We have regulation of your cells. Okay? Kumbaga kung magpa-overhaul kayo ng sasakyan, pinapine-tuning yung mga tornilyo, no? So, after cleansing, so nakikita, ito ang damage. Okay? We will regulate the cells. Up to 1 year yan siya. Up to 1 to 1.5 years yan siya. 1 and 1.5 years. Okay? Then after regulation of your cells, there is building. Pinibuild yung mga na-damage na cells sa ating katawan. Then up to 3 years, nandun na yung rejuvenation. Ganon ang time frame na binibigay sa ating sa research ng epekto ng Ganoderma-lucidum from the scanning up to the rejuvenation. Para hindi naman tayo mag-expect na bukas kaagad. Meron na ako kwento, madali na ito, Sir Jokes. Nag-meeting kami, every month, nag-meeting kami mga doctors, 21 of us, sa City Health Office ng Davao City, kasi doon ako empleyado sa City Health Office. Every month, nag-meeting kami. And then, may isiningit na food supplement. Mila, narinig niyo na yan? Food supplement siya. Nurse yung nagbibigay ng talk. Pinagmalaki niya na. Meron kami pasyente. 200 over 110, 120 ang kanyang blood pressure. In 30 minutes, naging 120 over 90. Pumalag ang mga doctors. You cannot do that. Magkakastroke, magkakaroon ng rebound hypertension yung pasyente. You cannot lower your blood pressure in 30 minutes from 200 to 120. Hindi pwede po yun. No? In every 30 minutes, 20 mercury lang ang binababa. So from 200, after 30 minutes, dapat 180 lang. Dahan-dahan. Pumalag ang mga doctors. So hindi alam nung nurse o nung speaker ang sinasabi niya. Ang iba kasi, they promote immediate relief. But our company doesn't. Okay? Dahan-dahan, slow but sure. Hindi magiging detrimental yon sa health natin, no? Pag makakita kaagad tayo ng result in 30 minutes, hindi po pwede yon, lalo na pag hypertension. Mai-stroke tayo, magkakaroon tayo ng rebound hypertension. Mag-bleed tayo kasi magpuputukan from high blood pressure to low blood pressure. Hindi pwede, hindi makaka-adjust ang katawan natin nun. So, with our products, we are given up to 3 years to see the result. But, depende ito sa individual. May ibang individuals na after 3 months or after nararamdaman ko na yung good result. Okay? So, do not expect na tomorrow kaagad mawawala na yung mga bukol natin sa suso, diabetes natin, hindi po. Okay? Dahan-dahan siyang nire-repair. Dahan-dahan nire-repair ang katawan natin ng ating produkto. Okay? Sige. So, ano ang action or function ng Ganoderma-lucidum? It boosts immune system. Okay? Pag mababa ang ating immune system, naglalabasan ng ating mga sakit. Our immune system is one of the most vital systems of our body. It is our sundalo. Okay. So ano isa sa mga factors na nagpapababa ng ating immune system? Stress. Okay? I have a friend, doctor siya, lalaki, surgeon. I have a breast mass. Meron din po ako. Sabi niya sa akin, ayoko pahawak sa kanya. O sige, sabi niya, eat high fiber foods,
which is our Ganoderma. And huwag ka magpapastress because stress is one of the causes of cancer and other illnesses like hypertension, asthma, or nag-trigger stress, can trigger asthma, what else? Diabetes. So yun lang ang payo sa akin ng aking friend na surgeon. Eat a lot of high fiber foods and huwag magpa-stress. Okay? Our Ganoderma lucidum is anti-stress. Okay? At mataas din siya sa fiber. Okay? So, it will, gina-strengthen niya ang ating immune system against all kinds of illnesses. Then, it strengthens the nerve and the brain function. Brain tonic siya. It enhances blood circulation, no? Enhance yung supply ng blood sa ating tissues. Cleanses and detoxifies, no? For good bowel movements. Hindi may problema ng pag-move kanina, our Ganoderma lucidum will take care of it po. Then, it is an antioxidant. Hepatoprotect. Meron siyang function na as hepatoprotection siya. No, nabasa ko, bakit? Anong action niya for hepatoprotection? Ang kanyang antioxidant activity. Yun ang kanyang trabaho. Bali, scavenger po ang ating Ganoderma lucidum. Ang liver natin, ang function niya is detoxify niya ang lahat na kinakain natin na gamot. Okay, ginadetoxify niya ang paracetamol, lahat ng gamot po na synthetic na gamot, dinidetoxify po ng ating liver. Dumadaan siya, may tinatawag kaming first pass metabolism. No? Lahat ng gamot, minametabolize muna ng ating liver para ang ma-absorb ng ating katawan is yung totoong gamot. For example, amoxicillin, 500 mg of amoxicillin. Dadaan yan sa liver para yung talagang amoxicillin na makukuha niya. Tinatanggal niya ang preservatives, tinatanggal niya ang ano pang chemical, no, na nakakabit sa amoxicillin para ma-absorb ng ating katawan is yung amoxicillin na lang talaga. So, grabe ang trabaho ng ating liver. Okay? Masyado na siyang nabubugbog. But with Ganoderma lucidum, tinatanggal niya. Winawalis niya yung toxins na naiiwan sa ating liver. Kaya, meron siyang protection sa ating liver. Sino yung mga gold? Okay, no? Hindi ko naman na-encourage na porque umiinom ka ng Ganoderma, mag-gold na tayo. Huwag din. Okay? So, pag meron tayong mga infections sa ating liver, Ganoderma lucidum can protect our liver.